Pasalamat sa nailang baby girl biretera sa Binan Laguna nga si Liana Castillo human nakaabot siya sa top 4 sa The Clash Season 5. Ang 16 anyos nga biretera aminado nga dunay dugong waray kay matod pa ang iyang amahan tubo gikan sa Eastern Samar. Kumustahon ta siya this morning human sa grand finale night sa The Clash Season 5. Kapuso, kumusta na yung kasinatian human sa The Clash Season 5. Makauban nato baby girl biritera ng Binan Laguna, Liana Castillo. Hello Liana, good morning. Maupayhan aga. Welcome sa GMA Regional TV Live. Pakigreet all our kapuso this morning. Yan, good morning po sa lahat po ng mga nanonood, sa mga kapuso po. At saka maraming salamat po ulit. Thank you Liana for joining us. At of course, una sa lahat, congratulations for being part of top 4 sa The Clash Season 5. Can you take us back nung gabi ng grand finale, Liana? Ano yung nasa isipan mo that time? Ang nasa isipan ko lang po siguro yung last performance mo na to. So, galingan mo na, do your best. Ibigay mo yung kung ano lang kaya mo. Tsaka enjoy the night. Yun lang po yung nasa isip ko. You're known as the baby girl biritera ng Binan Laguna. Ano masasabi mo, Liana, na malaking improvement sa'yo from being baby girl noon? Siguro po, dahil po dito sa The Clash, una po before, very dependent po ako. But then, dahil po dito, kailangan lang ako po mag-isa, hindi po kasama si mami at daddy. Para sa'yo, Liana, yung pinaka-highlight ng The Clash journey mo? Siguro po ito pong grand finale kasi ito na talaga po. Out of sa mga libo-libo pong nag-audition, talagang hindi ko po ina-expect na mapunta po ako dito sa top 4. Kaya talagang nakaka-proud at saka nakakatuwa na kaya ko po palang maka-abot dito. Although you're from Laguna, we found out you have roots from Eastern Samar, Waray nun. Liana, can you share to us, taga saan? Taga General MacArthur, Eastern Samar po yung dad ko. Shoutout po sa inyo! Anong namimiss mo sa General MacArthur, Liana? Syempre po yung mga beach po doon sa Dagami at saka sa Diwan, ang gaganda po talaga. Anong aasahan namin mula sa'yo? May mga darating projects ba for Liana? Marami naman po mga inquiries pero I'm hoping po sana makuha po ako ng sparkle. Kung ako man po, I'm gonna grab that opportunities. Hindi namin lalagpasin ang oras na ito to ask for a sample from you. Pwede bang a cappella, Liana, para sa ating mga kapuso? Sige po. Ngunit kung pag-ibig ay hindi rin lang wagas, mabuti ang hanggang maagay magwakas. Pagkukunwarit ako man ay lalabas, at minsan kang matuklasan, hapdi wala kasing dalas. Wow, very nice. Liana, message mo sa mga kapusong nanonood right now, especially sa iyong mga fans. Ayan po, ang message ko lang naman po. Go grab your dreams. Kung talagang gusto niyo po, go for it po. At saka, huwag niyo pong kakalimutan po si Lord, syempre, na laging gumagabay po sa inyo. Yun lang po. Maraming salamat po ulit. Nagkasab kaing salamat, Liana. Thank you so much for joining us. Liana Castillo, mga kapuso, top 4 sa The Clash Season 5. Salamat, Liana. Thank you po.